harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, dukit na ng bagong daan. Oh, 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 maawit na kaya mo to. Sa gitna ng mundo, gusto mo sa hangin tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Ternong tapat, aangat ang buhay ng lahat. Goyang laban, goyang laban. Iloilo! Nararamdaman niyo ba ang susunod na presidente ng Pilipinas? Ang init ng pagtanggap ng mga Caviteño sa Leni-Kiko Tandem! A mammoth crowd of 47,000 Kapampings pulled a show of force in General Trias City just weeks after Governor John Dick removed. Less than a week ang binigay sa atin. Sabi niyo po, Curbs, kailangan ko ang Cavite. Narito ang Cavite. Hindi ka iiwan. Hindi ka bababayaan. Ang lagi kami maglalaban. In Cavite, the land of revolutionaries, thousands of Filipinos wearing pink marched down the streets to defy the ruling elites. The rallying cry, "We are the 800,000 minus one that would make Vice President Leni Robredo the next Philippine president." Mga minamahal na kababayan, ang susunod na presidente, ating presidente, Leni Robredo! Yung pagmamahal ninyo, yung pagsasakripisyo ninyo, yung kahandaan nyong samahan kami sa laban na to, dun po kami humuhugot ng lakas at inspirasyon. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. 65 days to go, ipanalo na po natin ito.